Oo. Wow, ito po. Dito ang pinagpupugan sa ano. Nanganganak yan dyan, ano? Daming kutpo. Malaki na ako. So what's up mga kapare ko, magandang araw at good morning sa inyong lahat. Nandito naman po ang Team Pare ko. Ang episode natin ngayon ay manlalakaya ulit tayo. Mamamangki tayo gamit ang lambat, saka mangangantipara na rin tayo dahil tayong pana. Siyempre may bago tayong kasama, si Don Ramon. Yo! Yo! So siyempre kasama ang team, si Christoph! Angel. Pedro! Si Kirnil! Si Raida. ang ipon likod si Pare ko. Yan, kung bago lang ka sa channel namin, Don't forget to click subscribe and notification bell button for more videos. update. So let's go. Guys, huli agad tayo. So yun guys, ulit tayo sa ano, Gibabayong. So try muna natin dito. Pari may nahuli agad tayo. Hello po, shout out po kay Dandan Susano at kay Ma'am Hamito Amor. Thank you sa panonood. Huwag na malakot. Yan nga pala si Pedro, oh. Nakasama namin ngayon. Kaway. Gulpihin natin ang ano. Anong masasabi mo't ngayon ka lang? Busy lagi sa trabaho. Kay Runami nga pala. Shout out sa fans ko. Idol. Idol mo ako, di ba? Kaway naman dyan, Salde. Ano, BBM? Ayan guys, nakahuli si Don Ramon. Sa pana. Siyempre may nahuli tayo sa pangking dalawa. So, ayun, kay Kernil. Oo, 20. Ayun, dalawa oh. Dito pa lang tayo sa Gibabayong. Gibabayong to, no? So, wala pa tayo sa ilog. Tayo pa sa ilog. Shoutout mo naman si Idol, si Runa. Ay, siya nga pala, kay Runami. Shout out nga pala. Runa. Saka pala si ano, si Utol mo, si ano, papa-shoutout yun, si Mayla. Shoutout mo. Mayla. Yan. Kumusta ka dyan sa tulay? Yan, shoutout sa iyo, Mayla. Ay, ang liit.
So guys, busy na po si Don Pedro mag-prepare ng aming pananghalian. Siya ang nakatoka sa pagluluto. Habang sila naman ay busy. Yan guys, nakatatlo siya. Tatlo lang mga idol. Ating ulit dito. Nag-change outfit. Hello mga pare koy, merienda muna ang mga maglalakaya. Gutom na. Medyo mahina po ngayon ang nahuli. May bisita po kami, si Dags. Taga-palakpak. Yan guys, sagana na naman kami sa organic food. Sabi ni shoutout nga pala kay Dalia Villapuerte. Nakasubaybay. Yan, lagi yan nakasubaybay eh. So meron tayo guys, pako. Pakong kalabaw at pakong damo. Dito lang kami nagluto sa. Diyan tayo madali. Okay. Ayos. Ganda ng pisto. Meetingin pa eh. Ay, dalawang salang. Nagawa mo, Costa. Maluto uli. Bakit? Kulang ba? Yan guys, pahinga muna tayo pagkakain. Banat na tayo ng pumamangki. Busog? Para pahinga muna tayo mga idol sa Bagin. Ayan. Ito, duyan, Bagin. Bagong kain. Hey! Angat. Ay no, yan Di naalis Ayan Ayun. Dasig pa ko, Arnel. Baka tumikal. Tatlo ayo. Baka tumikal. Tama na parang lumang hilahin at naabat ko na. Hi audience. Daming audience. Huli yun, tatlo? Huli ka balbon. OID. Ano yung dalawa? Anong tatlo sana? Wala.
Sabi ko na! Buhalo na yan si Tata Adi. Makarpa naman na yan. Oh. Galit na si Carnel. Kanina din ang pangiti. Gandang titignan bagay kay ano. Diyos Maria Josep. Wow, ito po. Hindi ito pinagpupugan sa ano. Dapat? Yung mga bibig yan. Nanganganak yan dyan, ano? Daming tutpo. Malaki na ako. Ato bugaw. Tiga. Kailangan na po kami tumakan guys. Ay, salamat dito. Nagpagayon na daw ulit ay. No? Patawad naman daw. Sinong gusto? Si Tura. Tatagain kita. Kanta na ulit, Rayman. Ano yun? Parang may nag-aano sa pavement. Ba, di tayo makakakain ng Galit! kain. Hindi tayo. Bawal! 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 Isa maliit pa. Masaya yan tayo.
talagang isda sa ilog. Mga native. Mga native na tilapia ito, hindi ito yung alagaan. Yo, ano dyan? Mga native na tilapia kulay. Ano, stop na tayo dito? Ayan na po si Dags, may dalang meriendahan. May pamerienda po si Dags! Woo! Hindi rin kasi ano. Ganda mo tayo mga lots. Ulam. 2, 4, 6 dahil aanin. Ilan kayo? 2, 4, 6. Isa pa. Ikaw wala. Guys, merinda tayo. Wala sa pilo. Pulot lang. Ang papanday ha. Butot may kirapay kang dala. Kain, mga kampas lupa. Salamat kayo ano. Maraming salamat, Kapitan. Kapitan, maraming salamat kayo ha. Ayun po si Dags, bigo po yan. Kanta ka nga Dags. Kanta yung timusing mo, pagiging bigo mo. Dali. Pag may abot ka lang, Ano? lapak ng abot. Anong pakiramdam ng bigo? Binastid. Parang isang sakong kurumbo. Anong pakiramdam ha? Anong pakiramdam ha? Kiramdam. Anong pakiramdam ng busted? Gutom na ako. Ayun na po yung nahuli namin guys. Binibilang na ni Don Ramon. Danas pa lang. Ay, 39. 39. Maliit. Saradong 40. Tayo 50. No? Kasama na niluto. So ayun mga pare ko, hiwa-hiwalay na kami dito. Tapos na tayo gumangki. Ayun yung dalawa ni Kernel saka si Dags. So kami naman, dito naman kami. Ayan. So yun guys, kung nagustuhan nyo ang aming video, salamat! Hindi, wow, salamat. Ayan, Paki-thumbs up. alin, Gustuhan yung video. ayan, siyempre wag niyong kalimutang I-click yung subscribe. at Notification bell po. para Mas marami pa kayong mapapanood na videos natin. ayan, para updated kayo sa aming pang i-upload na mga videos. So yun guys, bye-bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.